Grasia's back! Today, may bago na naman tayong recipe, guys. I want to share it to you. Our shrimp and chicken in Cajun. Gracia's recipe. Charot. O nga, guys, magluto tayo today. Kaya, i-share ko po sa inyo ang aking simple recipe. Nga pala, guys, magpapakita ko sa inyo, no? Nagulat ako, guys, pagpasok kanina sa kwarto. So, sandun, pakita ko sa inyo, guys, anong meron nandoon. Pagpasok ko sa bed, guys, nagulat ako kasi ito gumalaw. So, yun pala. Nandyan pala ang tiger namin sa ilalim, guys. Tingnan nyo, pakita ko sa inyo ang aming tiger. Ayan, ang aming baby tiger. Hi. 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 How are you? Say hello. Ayan ang aming baby tiger, guys. Umitim na siya sa kakatago sa ilalim ng unan. Hey, say hello to our viewers. Akala ko anong gumalaw sa ilalim ng unan. Siya pala nagtago dyan. Ayan. Diyos ko sa'yo, tiger. Paano ka na? Oh, dyan siya, guys. Ayan. Pasaway talaga tong tiger namin, guys. Say hello to our viewers. Hi! Yan, love na love niya ang kumot ko. Dyan siya. Yan, nagtatago kasi warm sa kanya yan. Ay, nako. Hi, tiger. Tiger, hello. Say hello to our viewers. Say hello. Huy. Say hello. Hi. Say hello. Hi. Guys, today I would like to share to you again my recipe, Gracia's recipe. Today we will make a seafoods and chicken in Cajun. So, i-mix natin sila, guys. So, meron tayo ditong hipon na malalaki. Tingnan niyo siya, guys. Oh, 'di ba? Ang laki. Ayan po. Lulutuin natin siya. Pero ang ginamit ko na chicken meat is chicken wings lang. Ayan po. So, magluluto tayo today ng... Ay. Nagulat ako. Diyos ko, Lord. Nahulog ang kutsara, guys, kasi nagawa ako ng yogurt. Nahulog siya. It's pulling down. Ay, ano ba yan? Oy, ginulat ako. Yan, nahulog siya kasi pinatong ko sa kaldero. Ayan, nagawa pala ako ng yogurt, guys. So, gustong matuto paano gawin ang sekreto, charot, ang yogurt na recipe, tingnan niyo lang po sa aking one of my video na na-upload. Nandyan po ang ating recipe yogurt. Recipe make a seafoods, shrimp and chicken in Cajun. Gracia's recipe. Charot. So, bago natin lutuin, guys, putulin muna natin tong sungay-sungay niya dito, guys. O, kasi para hindi tayo mahirapan magkain mamaya, no? Tanggalin natin tong sungay niya. Sungay, ewan ko anong tawag. Basta sungay lang yan siya sa akin. So, tanggalin muna natin siya. Yan, malalaki. So, sa isang box, 8 piraso ang laman. Ganito. So, bumili ako ng 2. So, yan ang ating lutuin, guys, no? So, tanggalin natin yung, ano nila, yung sungay-sungay nila, yung dito, bitaw, no? Tapos, ito, yung buhok-buhok. Tanggalin muna natin yan bago natin sila lutuin. So, abangan nyo, guys, ang aking recipe today. Shrimp and chicken. Nonso ba? Uy! Shrimp and chicken and Cajun sauce. So guys, first thing that we need to prepare for our recipe. So we need a ginger, garlic, and onion. So para mabilis, to make it easy, so we need to put in i-blend natin siya, i-crush natin siya dito para mabilis. Gagawi. We make it paste. I-grind natin siya para mabilis. Ipi-paste natin siya, guys. So, let's prepare this.
garlic, onion, and ginger. So guys, let's start cooking. Ayan na po, it's ready. So guys, we need oil.